Pop a perky just to start a pop. Pop two cups of purple just to pop a perky just to start a pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start a Welcome back, guys. So, re-review natin yung K28 ngayon, guys. Sa pinsan ko to, kaya na-unbox niya na, kaso nga lang, gusto ko lang ma-unbox, gusto ko lang i-review para sa inyo, guys. So, hintayin nyo yung next video ko. Meron na akong ganito. So, ito siya, guys. Tingnan po ang itsura niya, guys. Nilagyan niya lang po yung sticker. So, may palm rest pa siya, yan, guys. So, dati, guys, pangarap na namin to. Sana at yung bibiling ko. Kaso, meron ako nagustuhan na hindi mechanical. Dati pa kasi, hindi pa namin alam to, guys. So, ito yung PC niya, guys. Angas ng PC niya, guys. Ito po yung mga pinag-aaralan niya, guys. Ito po. Tapos, may dumating na Po, gato po pinag-aralan niya po. Ganyang kakapal. Aking ganyan niya. So po, guys, meron mo din po siyang inaano. Yan po. Kung gusto nyo po, may tutorial po. So, papakita ko lang sa inyo yung isa kung paano niya gawin. So, yung mga magsusubscribe dito, baka naman, subscribe na kayo. Pinaghihirapan namin to. Nandiyan na sa ilalim. Ayan, andyan lang sa ilalim. Pindutin mo na. Hindi naman Sige nakakatamad guys, yan. dare ko sa inyo, mapindot nyo subscribe gamit ang dito nyo. Kaya nga, Pipindutin guys, nyo yun ganun. yung challenge namin. So, yan po kung paano gumawa. Bubutaasin nyo muna. Pero Dahil kung, din nyo lang pero, nakikita. pero kung nabutas na po yung sa inyo, so yung maingay na yun, parang may gumagawa sa amin, yung tiles. So, panoorin nyo kung paano. So, ganyan guys, kung natanggal na. Ayan guys, yan yung gagawin nyo. Gaganyanin nyo muna guys, para yumupi, para magmukhang box. Tapos, hintayin nyo na guys. Yan po. Yan po yung gagawin. Pupush nyo po to pababa para lumabas po to. Yung dalawa i-push nyo po. Yan. Tapos, push nyo rin po itong dalawa pababa. Tapos, ikaw na po mag-adjust niyan. Pumunta ka sa baba po. Tingnan nyo dyan. Nakikita nyo, hindi pala naka-ano. Yan, nakalusot na po lahat. So, okay na po sa likod. So, eto po guys, kukunin nyo po ito. So, ganito na lang yung bilhin nyo guys. Kasi kung nanay nyo naman, heart siya guys. Ang cute-cute niya. Ito siya guys, oh. Ganyan siya guys. Pwede yung baliktad para lagyan yung shoes nyo dito. Pagbubuksan po, Kuhanin nyo ganyan lang po. Ganyan lang po. Pwede yung pa ganito. Pwede pa ganyan. Pwede yung pabaliktad. Kaya nga po. So, bili na po kayo. Kung gusto nyo, tapos tutupiin nyo po itong ano na to, itong nakataas. Tutupin nyo pababa. Tapos, tupin pababa. Tupin pababa. Tupin pababa. Baliktad na lang po ito. Kung kaya nyo naman pa ganito ikabit, kung kaya nyo ganito ipakabit, kaya, gawin nyo na. Pero ako, dahil di ko pa kaya, Tsaka guys, Sabay mas gagawin maisi ko. yung paggaganyan. Kasi nga guys, sukat na sukat nyo yan, Titignan nyo lang po yung ano niya. linya. Linya para maano po. Kasi po yung paggaganon, pwede nyo po masira.
Kung gusto nyo mapalitan yun dito, press FM 1 or 2, basta hanggang dito lang yata. Yan, Tapos guys, mag-iiba-iba. may numpad pa yan oh guys. Pang gaming talaga yan oh guys. Ayan oh, pang gaming talaga guys. Tama na yun. Tapos, papakita ko yung ano guys. Yung ano po guys. Yung kung blue switch ba siya or hindi. Tapos mo. Yan, basta angat. So guys, wag blue switch naman to. Wag ko muna tanggalin. So guys, ayan po siya oh. Blue switch. Kitang-kita nyo naman, ayan po. Dahil tumutunog lang siya guys, dahil sa, di ba, di po matunog yan. Dahil po, may spring po kasi itong mga keycaps natin. Tsaka sa bigat niya, na ano po yung ano. So, please subscribe guys. Kabit ko lang ulit guys. So, ito po yung tunog niya guys. Pakinggan nyo po. 875 lang to guys. Yun ang nagustuhan namin. May mechanical keyboard ka na sa halagang 875. Gaming mechanical pa yan. Tapos yan oh guys. Pwede mo pang makita yung sarili mo kung Medyo glossy siya. medyo glossy siya. Tsaka clicky and tactile siya guys. Tingnan nyo ah. O, yung ganun yung spring. Pakinggan nyo po yung spring. Yanan nyo na lang po yung headset nyo. So, dito po magtatapos ang review. So, sana naman mag-subscribe kayo. Kasi nga po, first channel namin itong magdalawang pinsan. So, check nyo na lang yung isa kong unboxing, kung ayaw nyo mechanical, membrane, tapos pang laptop nyo lang, punta kayo sa channel ko, tapos tingnan nyo po yung Zeus K002 para malaman nyo po kung ano po yung bibili nyong membrane. Huwag po kayong bibili ng limit, remind ko lang po. Kasi nga po, ang pangit po nun. Tignan mo. Tingnan mo po. Pangit po yun. Ito po siya oh, guys. Ito po oh. Wait lang guys. Buksan ko lang. Pangit siya guys. Kaso nga lang, may kagandahan din. Maganda naman siya. Kaso nga lang, medyo pangit. Medyo matigas-tigas. Gano'n. Ang tagal-tagal niya na po ginagamit. Halos 3 months na po. Ang tigas pa rin po. Oo, ba't ganun po guys? Sa pinsan, yung sa kuya namin na pinsan, lambot-lambot na parang mechanical na kaso. Parang talo-talo sa mga K28, K002, or crosshair. Or The crosshair. Ano ba yun yung gusto mong kami ko So guys, kung gusto niyo naman na full size, original, maganda, aluminum po. 5K. Aluminum po yung dito, tapos full size po siya. Tsaka yung ilaw niya, sobrang rami, sobrang ganda. Tapos braided yung ano. Punta lang po kayo sa Angeles, maghanap-hanap po doon kayo. May makikita po kayo store na Wait. sa mga Cool Master po siya. Kung gusto niyo ng full mechanical din, kaso mura lang din siya, mga 1K lang, hindi katulad ng isa, 5,000 yung sinasabi ng pinsan ko. Bumili kayo kay 26. Ay, 888. 4K pala yun guys. Okay. Yung parang, yung Cool Master. Ang Cool Master naman kasi guys, Hindi siya Cool Master. Cool Master. Cooler yun eh. cooler siya, pero tinatawag nilang Cool Master, guys. So, ito naman yung PC niya, oh. Rock Halia, oh. So, next time na lang po kami magpapakita ng Valorant. Baka naman, Cooler Master. Baka naman, Cool Master, oh. Sponsored naman, oh. So, guys, yung Cool Master pala, yun ang pinaka... Kung bibili po kayo ng mga parang aquarium na ano, na may tubig na ganyan,
punta po kayo sa Coolmaster. Kasi po yung mga binibiling ganun, nasa Coolmaster. Tsaka magaganda yung nandun. Parang hindi siya nababasag katulad ng mga glass-glass na iba. So guys, dito magtatapos ang ating video. Please subscribe. So, ito na po siya talaga, guys. Ayan po. Hindi tactile po siya. Ayan po. Kasi nga po, kung bibili po kayo sa Shopee, kung gusto nyong full size, mura, mga 700 or 800, kung ayaw nyo umabot sa 1K, punta kayo kay, sabihin, Steve Kyle, basta. Search nyo lang, K880, full size ba yun or K30 po ba yun? K26 po. Meron pa, kasi yung, guys, yung K30 po, medyo maganda po yun, guys. Maganda pong keyboard yun. So, lahat ng mga gusto nyo ng mga mura, punta lang kayo sa Gigaware. Kung gusto nyo naman mura na keyboard na membrane, Gigaware din. Kasi nga, yung Gigaware, mas solid yung mga niya. So, eto guys, gaming nakakabit dyan, pero Gigaware to guys. Baka naman Gigaware. O baka naman Sponsor naman ako. Sponsor naman Ayan So guys, ngayon magtatapos ang video natin. Magtatapos na tayo. Please subscribe.